panalo. Yan o, mga kasama ko sa bahay. Yan. Mga ka-roommate ko, yun. Kain daw. Karap vlog, kain. Oh. Kain. Ayan, Tapos na magbaklas ng mga kubol. si Wilfred. Yan, kain Yan. po. Tapos nang magbaklas ng mga Ito si kubol. Norman. Yan. Yan. Si Bantag eh. Kaya... Si Hello, Romeo. guys. Yun. Kain tayo. Kain tayo. Yan. Ting buhay lang dito sa UAE. Yan. Ang alam dito. Yan. Toko. Dito? Yung kanin. Yan. Ay, sa galing. Yung pagkain namin, nagutom kami. Yan o. Galing. Nagutom kami sa kakabaklas ng mga ano. Ayan, wala nang ano. Dito, malinis no. Yung. Naibig Hindi kasi daw kami. kakain si Rapi kayo sa YouTube. Kaya nga eh. Naibig kami, renovation eh. Inabutan kami ng 10 years ano eh. Yan, panalo. Yan ah. Di ba, ang gulo no? Yan. Pandemic, di kami napaalis. Oh, di ba? Ang dami namin gamit oh. Tapos yung pandemic, tsaka naman... Kaya nga, time check. Oh. Yan. Yun, oh. Yun oh, panalo. Time check is Live, 1:15. Live to live. Live ngayon, bukas ang upload. Yan oh, kusina namin, yan. Dadali namin yan, mga ano gamit. Lahat. Pinauna na namin yung ipis. Tapos nalungkot yung ano, yung multo kasi wala siyang ano, kaibigan. Yun, daming ulam, sarap, panalo. Yun oh, Yung mga seafoods. yan. Sarap. Sinigang. Sipos sa Crab. organic na ano. Baboy. Ayun Organic baboy na mo. baboy. Baboy, patay. Baboy mo yan. Galing pa to sa bundok ng ano eh, sa Al-In. Naligaw. Yun. Sige, kain muna ako. Yun, panalo. Kain mo.